This is the Banca-Banca River. Arghentrock. So we have arrived at Jollibee Pagsanghan for a bathroom break, and we ordered some fries. So this is the first time I've been into a Jollibee branch during the pandemic. So this is a Bahay Kubo. These are for sale. I think these cost how much? 60,000 each? Ayun, tanong ka. Ayun yung kubo niyo sa mo. Buksan mo. Oo. Aray ko. Now ask him. Meron po kayong plant, basket po para sa halaman? Basket po para sa halaman? Basket para sa halaman? Wala ko nga. Ay, wala pong ganyan ganon. Kano po walis nyo? Wala yung tambo. 180 na. Yung kubo tanongin mo kung magkano. Yan. Ay, kubo. Magkano daw po yung ganyang kubo? Kubo. Kubo? Yan ay 25 mo. 25. Nasa 25. Okay. Wala silang basket sa halaman. Pero may nabibilan ko na ganun dito. Wala talaga. Napasa tayo dun eh. Lumagpas po kami doon. Dahil sa mapita. Makita. Pero parang wala kami nakita kanina sa daan. Galing magtaklit niya ngayon. Yun pala sabi nila natin nung ano. Pero sabi naman ng babae magkakaroon siya bukas ng mas maliit. Sige. Sa mismong bayan po yun. Kasi dinaanan namin kanina. Sa pagkulang. Sa mga gilid ng highway, nandun lahat. Ayun nga yun. Oo, yun yan. Napakadelikado po kasi huminto eh. Doon po kami Hindi kayo nang galing doon, ma'am? natakot po kami huminto eh. Kasi po umaano yung mga basay daan. Oo. So doon po pala din. Sige po. Thank you po. Pala talaga. Okay, so now we know the price of Bahay Kubo, a small Bahay Kubo here in Tila, Laguna. It's just 25,000. Because in Manila, that would cost 60,000 pesos. Ano yung magkano? Magkano daw? 190. So, adobo. Nagdiretso po yung isa. Adobo. Ano gusto mo? Meron dito naman doon. Ayan o. Ayan, gusto niya ito. Oo. Ilan po, ma'am? Tapos, tagal ka ba magkano? 60 pesos po, ma'am. Ito yung burger. Hindi po, adobo po yan. Adobo. Saan galing yung itik? Victoria po. Dito po. Victoria. Ay, isa po na. Ito. Oh, yan. Pumuna po kayo dito. Ilang. Kaya na pa kami nakaupo. Kakatayin pa yata eh. Ayan ang itik. Ayan, yan mo ang itik. Galing Victoria. Isang ano nga, Winston. Wala po. Ay, baro lang. Sige. Kano? 7. Ito, ito. Ito, Michelle ito. Ano, ayan daw, hi. Ilang taon na daw? Wah, very good ah. Ito daw, ano yun? Ano to? Caldereta. Ah, kaldereta. Mas masarap ang adobo, di ba? Oo. Ang adobo sa kaldereta. Aha. Natin. Hira sa amin ang isip ko. Pagkata mo kayo. Minsa. Kinulob tas pinride. Aha. Kaya kinulog. Ano ibig sabihin ng kinulog? Ano daw ibig sabihin ng kinulog? Kung po siyang nakano sa hawa, malaki, ng
lang siya. Hanggang 3 hours, kailangan muna siyang bulasan. Parang in-steam. Parang, parang adobo, panulo, na nandun lahat ng ingredients. Hanggang sa lumambot po talaga siya. Depende po yung sa itik. Pag bata po, kakasang oras, 3 oras. Pero kapag po medyo, Parang pinakuluan. Dadaan ba tayo dito bukas? Yata. Ano po yung gusto niyo po ngayon, kung dadaan naman kayo bukas, ma'am, pwede po kayo magpa-reserve sa akin. Para sa amin niyo siya po na. Okay. So, nauubos yan. Medyo maulan. Pero kapag ano, usually po talagang hapon na puntahan. Okay. Maghahanggap lang po kami ng araw. May online po kasi ako. Tapos kaya natin masalita. Yung iba kasi, meron ng salita. Ayun lang. Sa isa na po. This is Itik Park. If you want Itik, go to Itik Park. This is not Manila Zoo. Statue of Itik. Yun ang trademark ng Victoria. Oh, that's where we bought our Itik. Victoria and Banca-Banca, Laguna. Victoria is Itik. Ah, Itikan. yeah. It looks like we're heading straight for the mountain. Province of Quezon. We're in Quezon. Oh, this is the Rusty Bridge. Okay, we've reached Batangas City. Still, we haven't bought any basket for our plants. But it's okay. There's another chance tomorrow. Ito yung itik na nabili namin sa Victoria, Laguna. Laki oh. Parang manok size. Ito yung tinatawag na kinulob na itik. And this is kalderetang itik. Adobo yan. And this is Adobo nga. and this is adobong itik. Ate Mary, may suka ka? Yan. Ayan oh, guest actor. Actress. Kami Suka. bumibili sa mga ng honey sa Victoria. May ando mga pictures na... This is pakbet. Ito lang isang... And this is adobong atay ng manok. Yan. Lapit na rin dyan sa Yan. Ano to? Sauce. Sauce. Sauce ng itik. Bayan. So, sauce. Matitikman natin ng kinulob na itik ng Victoria. Ng Haugen natin sa Laguna at saka sa Ciao! Ano naman yung kunting mo hindi kaya. Baka wala ka ng lakas. May lakas yan. Dito na. Kumain ka muna ba? Ayan o, malamig na tubig yan o. Hindi meron doon, may juice pa. Tubig na. Kung kailan na kami nasa sigsag doon maulan. Ayan. Tigas na. Ganyan talaga ang itik. 4 na oras pala yan, ano. Niluluto? Pinapakuluan. Kinukulog. May kinukulog. Kinukulog.